Hello, Kuya Ngunya ng September 1. Papuli na kami sa Brisbane. Bye-bye. Pero Sydney. mahapit pa kami Port Macquarie. Iyo, duman kami ma-overnight kami duman para day ma-drive ni Mari Brisbane pagal tapos arayo. Kaya siya naman napupungaw kami kamanoy sa kaki karot ngunyan at siya ulit. Kami hindi sa Port Macquarie. Ano na ngunyan? 4 PM na. Naghali kami duman sa Sydney ning 10 AM. Ninya na kami igdi. Haran nilang igdi ang ticket inamen kundi maagi mo na kami igdi sa may dagat. Sayang Ruth, dahil mo rin nahin pagayunan Ruth. Hindi ang kapigaan nun yung dapig babantayin sa mga paraingon. Paduman na kami sa hotel na dadagusan ni. Hindi kami ma-overnight tapos sa aga papunta na kami ng Brisbane. Maano ang tanong ko lang.
Ano yan? Tukbo ni Phil. Sugal na mo na kamo. Digdi dia bawal naman digdi sa kuyan ano sa Pilipinas bawal. Bawal magkuang picture sa hawakan. Full screen. Ay, port ano. Yun na ni. Magalit ko. Tapos mapagkakabangan. Hi, good afternoon. I have a booking number. Sabit. Ini yung Samuyang Hotel. Ang may sa diri Pilipinas na ano sa kataong mga Tagalog. Pig para Inglesan si Manay. Laban mo si Manay sa English. Dahil na totoo mga Tagalog. Pag gusto sa Samuyang Pilipinas sa Pilipinas. English magrare o Simbab ang iba-iba kayang Tagalog. Number 1. Yan o. Hotel. Kanos-kanos daw, magayon man nga ni. Yan o. Hindi ka na ma-overnight. At yan, masugal da kami, makasino kami ni Manay at yan. Ang hotel mo. Overnight man lang kami dito. Tama ko. Tama naman. Overnight man lang kami dito sa agang early. Papunta na kami dito